Nagde-design siya. Display. Ako nag-welding yan. Sige. Ayos tubig. Isang welder, patay! Isang welder, patay! Binaban sa tubig. Binaban sa tubig. At nag-welding, hinawakan, patay, nagpapit. Saan nangyari ang pangyayari? Sa mga malagwa. Sige, welding. Isang lalaking nagpakilala ng kanyang welding machine na high-tech daw. Ibinaban sa tubig, tapos hinawakan ang motor. Binaban sa tubig habang nag-welding. At nilaro ang tubig. Naghilabos pa. Walang tukan mo, walang kamay. Sakit sa mata niya. Ito. Ano po, oy. Ano po, gina-virgin. Ang welding, nakabagay pa rin sa tubig. Hindi ka mag-welding sa tubig. Dyan. Welding nga na rin. Welding ka? Dyan na yan. Dyan na yan. Short na yan dyan. Doon galing ang ano eh. Yan. Hindi na yan exist eh. Hindi naman mag-spark yan dyan eh. Ang welding machine, hindi nag-iinit. Kahit ito. Hindi nag-init. Oh, hawak ko ah. Eh ano pa? Kulit pa. Handa ko lang matapos ang meron ng gamit.